Hi guys! Tayo po ay nasa Lipa, Batangas at papunta po tayo ngayon sa Chibong's Lomi House. Ayan, so sa short order, meron po silang sisig, canton, bihon, chami at lomi. Pwede po kayong mag-order. Yan. Pwede po kayong mag-take out or dine in. Tapos meron din po sila ditong puto. Ano yun po ay 340? 340. Yun lang po. Apo. Thank you. Salamat po. So, ayan. Hi guys! Tayo po ay nag-lock-watch na naman. So, nandito po tayo sa Batangas. Lumayo pa ba talaga tayo dito para matikman lang ang kanilang black gisado at lechon gisado na sikat na dish ng Batangas. So, ayan, habang nag-aantay, itingnan po muna natin yung kanilang sauce, soy sauce. Number 17 po ang ating number. And finally, after ilang minutes po ng ating pag-aantay, ayan, eto na po ang ating in-order na lechon gisado at black gisado. Alright guys, let's go! So, take out. Okay. Yan guys, pauwi na po tayo. So, sa bahay na lang po tayo kakain. Ito lang maganda kahanan. Yung walang gaanong tao ba? Ay, tao? Hindi gaanong maraming sasakyan. Parang enjoy din po tayo sa biyahe, no? Kasi ang ganda po kasi ng view. Yung. Kaya ulit sa nasa. Ay, oo, yun o. Ayun. Alaminos. Kainan din yan dyan. Hindi kasi, ang dami kasi. Dahil ang ganda pati ng view dito. Oh. Diba? Gagawan talaga to dito ng kainan. Katulad sa Tagaytay. Diba? Yun o. Anong Alaminos to, di ba? Yes. Ganda ng daan. Doon kasi traffic. Alam ko ay hindi naman lahat na kinukuha eh. Ay. Ganda siya. Sorry ka kay kuya. Sorry ka. Wow! So, ito na po yung ating lechon gisado. Wala pa po yung lechon. Mamaya na natin ilalagay. Ito po yung isa naman po ay, ito po yung maanghang. Tapos, ito naman po na ating ilalagay ay ito naman po yung black gisado. So, itong black gisado na to, sweet and hot po. Sweet and spicy. Yan. So, ayusin lang po natin. Kita mo po yung sili. Oh, grabe. Tapos, ito naman po yung kanyang sabaw. Pag kumain po kayo niyan, may sabaw. Kung pwede niyo pong lagyan ng sabaw. Kainan na! Natatakam na po yung dalawa at gusto na po nilang kumain. Maglalagay din daw sila ng rice. Ayan yung ating lechon at yung chicken. Ilalagay natin dito as a toppings. Ito yung ating black, tawag dito, gisado. Tsaka ito yung spicy.
Okay. Napakasarap naman. Tingin pa lang masarap na. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng toyo. So ito po yung toyo ay galing din po yan sa kanila. Tapos binigyan din po tayo ng kalamansi. Lalagyan din po natin yan ng kalamansi as sausawan. So yung kabila po ay lalagyan din po natin ng sili at yung kabila naman po ay hindi. Dahil nga po yung mga bata ay hindi po din mahilig sa maanghang katulad ko. And then maglalagay din po tayo ng sibuyas. Hindi ka na po kami kasi ng kadamit, Daddy. Ayan, kainan na. So, meron po kaming rice dahil gutom na kami. Yung yan, hirap mo kainin. Mahal na sa restaurant. Sige. Si Jade lang ang bibigyan ko at si Ramses. Ako makain. Bakit ang dami? Hindi ako makain. Ano pa rin? Lumumoy. Oo nga. Maano yung plato. Nataon yung plato. Unang bite. Unang hanggang tabak agad. Oh, correct. Yeah. Nagpapabidyo ako sa bambulo. So, lang. Isa pala yan. Akala ko yun. Special. Akala ko yung space na. May food share. Mahangkang. May toyo pa dyan, di ba? Kaya na nga dad, paabot.